na sana'y pinagmasdan ang iyong ganda, at hindi na rin pinagsampan bawat tintig mo may gayuma. Dahil sa akala ko hindi ako ibig sa'yo, hanggang kailan ang aking sa puso mo. Kaya ngayon iyong gulong-gulong ang puso ko't isipan, araw-gabi ay pangarap ka, nasa tinay nababalisa. Dahil sa ang puso ko'y labis na ibig sa'yo, hanggang kailan nagtitiis ang pag-ibig ko. Anong gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin na kahit hirap pigilin? Sana'y unawain, ang puso'y sa'yo'y paling. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Palpasti service. Okay, anya may tiket mo nga ibagakin digiti agding-ding nga iti boses mo nga nagpintas manong nonoy. Pwede naman sir na mag-request ako ng Philip electric guitar ko sir. Okay, ay electric guitar daw po ang request ni Kuya Nonoy para mas malalong maganda yung dating. Nabayag na kalkaligumak dito sir, kaya niya ngayon arti maaramida. Okay, padasin ta nga i-shout out kindigid agbuy-buya baring makatulong da basta electric guitar manong. When sir? Okay, electric guitar daw po galing kay sino man diyan ang magdustong magbigay o tumulong kay Kuya Nonoy. Sana ma-wish natin yung mag-grant natin yung kanyang wish, yung kanyang kahilingan. Sabi niya matagal daw na niyang gustong magkaroon ng electric guitar. Jak ilimit sir, nagatutili nakbay ko nga amin nga lugar nga nahanak lang nga napaayan tikas dyan sir. So baring dito yung video kit makatulong kanya. Tayo niya manong. When sir? So ayan, thank you. Nyawit may bagam kinigiti viewers tag. Thank you ka kanya dan. Thank you sir. Thank you kanyayo sir, ti kinaimbag yung kanya.